Drone. Ayan, kunin mo Babs, kunin mo. Ay, bakit ah? Hindi mo mabuhay. Ha? Ayan na Babs, kunin mo na. Agaparal. Hindi. Sige. Di ba? Hindi. Wala sensor to siguro ta. Wala sensor to. Nakahuli mo eh. Nakaka-addict din pag may drone. Pwede sumakay. Sige, huli mo. Mabis ka. Mabis, maragum. Ayun lang, batik lang. Ayan, stop, Jinel. Ayun yun, sasayaw lang. Ayun, namata. Tal na, may black pop. May black pop. 2 hours later. 5 minutes. 3 minutes. 3 minutes stops. 3 minutes, tapos mag-end, tapos automatic. Automatic lang. Safe. Pamula ko na yun. Isigin mo lang. No. Ay, naiikot pala. What? Naiikot. Aliwa ni? Ay, ganito yun, nakazoom. What? Hello? Ito ni? Nakazoom. Tatry lang natin yung GoPro Max. Palibali maamos mo yung kukuha niya kaagad eh. Hanggang diking to. Hanggang diking to na ni. Grabe yun. Malupin eh. Wala yung stick tong kagkay, patulog ito po. Paano yung umiikot eh? Dito, kagabi stick. Wala na yung stick ay. Dahil lubiray. May stick ka? Ngay. Nawala na oh. Bakit eh? Ayun. Nagre-record pa rin oh. Testing lang to ah. Ayun oh. Nahihilo na ako may ikot eh. What? Hindi ako makatayo eh. Tapos yung cam niya. No. Paano tatali yan? Ay, Pagbibigti. dito? Hinaral ka? Hinaral ka mo pa shout out. May bago ako GoPro. Sa'yo to? Ano ba ka mo, Papsyan? Mahirap na ma-spelling yung pangalan mo. Ganito, kung gagawa kayo ng pangalan. Itago. Hindi, okay lang yan sir. Testing ko na labat niya. Sarap ito, wag na. Ganalaluba na siya. Kalabin eh. Ang ganalaluba. Hindi nga namin makita yung video namin. Pag Hagod na ako niya. pagkikita ka sa cellphone. Eh yung sa harap eh. Isa bunog eh. Bunog. Ito. Yung bilog dyan, may bilog dyan. Wala. May bilog dyan. No. Wala, di makita yung sa likod. Nakikita yan. Oh? I-stop mo muna.